Angeles City, Balibago, Gueco, Balibago Elementary School. Lalo na pong gaganahan kang anak tamo nung papalakpakan nyo lang kung guhuli sa kayo masigan. Yeah. Ay, nagleleta mo po. Kaya kabando, rin judges tamo. Yan. Ayaw po sa salabatang ding judges tamo yung rakakit. Ikayo rin, mabawas na score 10. Sige. Ano pong mag-extra lang kanyan na liwalas na yung pasibayo na patalong wala. Maglilita mo, patalong wala ng anak na. Okay? Palakpak! Gueco, Balibago Elementary School, Angeles City! Sayang naman yung peg makeup yung karela, hindi ako papalakpak. Level 1 of the State Dance Competition, elementary level. Elementary level, makagaling na lang. Matalas na mo kung bagya. Gueco, Balibago Elementary School.